Welcome back mga classmate. Nga ako sa SMC side. Magikan lang ko na duty. Mapahi ko diri karon sa akong relo. But before that, isulit mo kung unsay na ako karon sa SMC side. Let's go. Basically mga classmate, makasodra mo din if naamoy QPass. So if wala may QPass, pwede na makasod with COE and ID. Like me, naamo ko yung COE o ID. So nakasod lang gyapon ko. Oh. So mga kasmit, makasod gyapon mo if walay face shield. Dili obligado tanan nga mag face shield gyud, as long as naa kay face mask kay pangayon ka sa guard. So kung makasuri mo dito sa SM, pwede naman makalag. Oops, no advertisement, not paid and not sponsored. Yes. Okay, Terra Nova. Then Miniso open. Then Babao is na Chris Sports open pa sila. To be honest, nalimot na ko sa dapit ang Time Depot. Mga tanan ng tani guard. Kaya mahurot itong oras. Ha? Manang guard. Okay, so if musod sa demo din, nasa sila guidelines din kung asa mo pa doon ang tao. Asa sila flow sa tao, asa maagi. So like this na yung arrow. Hindi ka pwede mo counter flow sa kaninga daan. So nisugat na lang ko. Isugat na lang ko, okay, nakapangutanan ako sa guard kung asa ang Time Depot. Okay. Unisilver. Di ba nagbuwag naman ni sila? Sure mo Asa man dapit pa ba? Okay. So sarado na sila. I mean, open na sila. But never ba ko nakasod na yung mga shop, kanyung mga boutique. Okay. Matay, ganiha ako ng sigtoyok-toyok. Wa ko kadungog. Wa ko kabawasan na dapit ang Time Depot. Unfortunately, close pa ang center stage. No movies yet. So, hapit na ako malibot ang tibok SMC side. O wala pa dyan po makakita sa Time Depot. I think mauna gid ni. Malimot ko osman to the pita. Okay, open na sila. Stands. Ako mga favorite na mga boutique. Herschel. Oh. Hi kuya. Columbia. I miss the store. North Face, Timberland, Oakley, Chris Sports, Sports Central, open na sila. So if ginawa mo sorry dali, pwede naman makasod. Then Skechers, Melrose, Rib Shack, Spider, they're all open. So Rib Shack, nag-dine-in sila. Nya ako, di ko pwede ka-dine-in kaya wala ko kwarta. Gusla. A few moments later. So sarado sila. Hindi ko makapaayos akong relo. So mangita na lang ko flain. Balik na sa agi. So ako na lang gilahos kay sarado man.
Naanak ko sa cyber zone para makita mo if na may mga kinanglanon. Okay? Sige lang. Na yung PC Express. They're open. Anchor open. Silicon Valley open. Almost mga gadgets here is open. So, manaog na ta kay Wate Kwarta. Hooray! So, that's it mga classmate. More a quick tour lang sa SMC side. So, if you guys na may mga kinanglanon, there are open. Outside lang ni mga foods. There are more on appliances, mga boutique. So, if you like this video, please hit a thumbs up, like, share, and subscribe. And comment down below if na may mga comments or na may mga suggestions. Okay, thank you. So goodbye. Peace out.